Isa na namang mainit na topic ang hatid sa inyo ng Junnel Animo's YouTube channel. Sino kaya ang magmamana ng naiwang yaman ni Kobe Bryant? Alam nyo ba na noong 2011 ay nag-file ng divorce si Vanessa at Kobe Bryant? Kaya ito ang malaking tanong. Kanino mapupunta ang naiwang yaman ng basketball legend na si Kobe Bryant? Bago tayo magsimula, atin munang balikan ang mga na-accomplish ni Kobe Bryant. So far in his NBA career that started 16 years ago, Kobe Bryant has won 5 championships, earned an NBA record 15 selections for all NBA teams, and 12 for all defensive teams. He has also led the league in scoring twice, won the slam dunk challenge, and got 4 All-Star Game MVPs in 14 appearances. Balik tayo sa mga naiwang yaman ni Kobe Bryant. As of year 2020, ang total net worth ni Kobe ay umaabot ng $500 million. Or 25 billion pesos. Isa kasi si Kobe Bryant sa pinakamayamang basketball player sa buong mundo, kaya hindi na ito nakapagtataka. Pero sino kaya ang magmamana nito? Kanino mapupunta ang lahat ng yaman ni Kobe ngayong wala na siya? Ginaya ni Kobe Bryant ang financial strategy ni Magic Johnson. Bago mag-retire, ay ininvest nila ang pera nila sa mga importanteng bagay like businesses na talaga namang nagpayaman palalo sa kanila. Maraming ari-arian si Kobe Bryant at may-ari siya ng iba't ibang media companies sa US. Nag-invest din si Kobe Bryant sa sikat na larong Fortnite na talaga namang kumita ng sobrang laki. May 3 bahay din siya sa California na nagkakahalagang $19 million or 950 million pesos. Bumili siya ng bahay malapit sa Staples Center kasi lagi siya nandun at para makapag-practice ng basketball. Bumili din si Kobe Bryant ng building sa Newport, California para gawing opisina ng kumpanya niyang Kobe Incorporated. Ito ay nagkakahalaga ng $5.8 million or 295 million pesos. Kilala rin si Kobe na mahilig mag-collect ng mamahaling sasakyan. Pero mapapansin nyo na di niya masyado pinupost ito sa social media dahil sobrang humble niya. Meron siyang Ferrari 458 na nagkakahalaga ng $300,000. Or 15 million pesos. Meron din siyang Lamborghini na worth $350,000 or 17.5 million pesos. May Bentley din siya na worth $230,000 or 12 million pesos. May isa pa siyang Lamborghini na worth 40 million pesos. Noong 2011, nag-divorce sila ng kanyang asawang si Vanessa Bryant. Pero noong 2013 ay nagkabalikan naman ang dalawa. Pero ngayong bigla ang namatay si Kobe, alam nyo ba na di basta-basta makukuha ni Vanessa ang naiwang yaman ni Kobe? Ito ay dahil iba ang batas sa US. Hindi kagaya dito sa Pilipinas na makukuha agad ng pamilya at asawang naiwang yaman. Ang naiwang yaman ni Kobe ay pupunta muna sa estate at dito i-hold muna at i-compute ang tax. At ito ay depende pa kung saan nakatira si Kobe Bryant. May certain percentage ng tax ang mapupunta sa gobyerno ng Amerika. So ganyan ang proseso sa US. Unlike sa Pinas, instant makukuha agad ng pamilya ang naiwang kayamanan ng yumaang mahal sa buhay. At dito nagtatapos ang ating paksa sa ngayon.